Cyberpunk 2077. Ito yung latest game ng CD Projekt Red kung saan napakahaba ng development time, sobrang nahip ng mga tao, at ilang beses na delay. Kung naalala niyo dati, may pinost tayo na short review and image comparison ng RTX on and RTX off sa Facebook page natin. Nakalipas ng 1 month since release date ng game na to. At sa loob ng 1 month na yan, naka more than 50 hours of gameplay ako at halos naikot ko na yung kabuuan ng Night City at nakita ko na yung halos ma-offer ni CD Projekt Red sa game. Dahil dyan, gawa natin ng review. Hey mga pre! Ako si Arvee at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts kung saan magbibigay tayo ng insights, reviews, and unboxings. Bago man ako dito sa channel na to, pero wag kayong mag-alala, gagawin ko yung best ko para sa game review na ito. Pero ulit, bago tayo pumasok, short background lang sa akin. Dati akong game tester, game developer, at graduate akong game development. I like all things tech, computers, smartphones, smart technology, smart home stuff, lahat niyan gustong-gusto ko. Sige, pasok na tayo sa review. At para sa review na ito, gagamit tayo ng RTX 3080, kasama ang Ryzen 7 3700X, 16GB na 3600 Corsair Vengeance Pro, NZXT Kraken X63 at power supply na NZXT C750 watts. Simulan na natin sa system requirements ni Cyberpunk 2077 at minimum 1080p low settings. Kailangan natin ng Intel i5 3570K at AMD FX 8310 na may kasamang 8GB of RAM. Para sa graphics card naman, kailangan natin ng GTX 780 at RX 470 for AMD cards na may kasamang at least 3GB of VRAM. Tapos sa storage naman, kailangan natin ng 70GB hard drive. Recommended nga sa SSD kasi medyo mahaba-haba yung loading times kung di naka-SSD. Pero sa review na to, sa time na to, ang sakop ni Cyberpunk 2077 is 62.7GB. Ang game na ito ay gawa sa Red Engine 4 at nag-run siya sa DirectX 12. Mas biased siya towards NVIDIA kasi meron siyang ray tracing, meron din siyang DLSS, pero meron din siyang AMD features like static and dynamic fidelity casts. Dahil tapos na tayo sa system requirements at tech specs ng game, pasok na tayo sa actual review ng game. At huwag kayong mag-alala, walang spoiler ang review na ito. Mapapansin nyo din, meron tayong overlay sa top right. Yan ay gamit ng MSI Afterburner plus Riva Tuner. This is to check our FPS, pati syempre yung temps ng GPU at CPU natin. So si Cyberpunk 2077 ay isang open world RPG tulad ng The Witcher 3. Magsisimula siya sa syempre character creation at kung saan mamimili ka ng 3 life paths. Isa doon ay nomad, tapos meron kang street kid, at panghuli ay corpo life. Itong 3 life path, nakaka-apekto to sa mga dialogue choices nyo in the game at syempre kung saan ka mag-start sa game. Personally, ang pinili ko ay corpo life kasi naisip ko Cyberpunk 2077, futuristic, gusto ko naman ng connection sa higher ups, gusto ko ng yung insider knowledge ng mga corporate people, kaya naisip ko, sige mag-corpo na lang ako. Ikaw ay si V, isang mercenary sa Night City kung saan gusto niya maging pinaka-best or pinaka-magaling na mercenary sa buong Night City. Story-wise, okay siya to the point na may ibang mission doon na kung ano yung pinili mo, magkakaroon ng consequence or different reactions sa mga characters. Pero yung main story dapat ang hindi mo bigyan pansin dito, kundi yung mga side mission. Yung mga side missions, nakakadagdag siya ng panlasa sa main story ni Cyberpunk 2077. Ang dami mong makikilalang characters, pati makagawa ng mga friendships, romance kung gusto nyo, babae, lalaki, depende sa character mo. At madami kang mababasang lore na pangdagdag sa story. Pero kung di mo habol yon, kung gusto mo diretso sa main story, pwede din naman. Pero recommend ko, spend the time na gawin natin yung mga side missions, pati yung mga gigs. Meron dito mga gigs. Ang mga gigs ay money-making missions kung saan may papatayin ka, may rescue ka, mga ibang fixer missions, ganun.
hindi siya nakakatulong sa main story mismo, pero may mga ibang random events din na nakakatuwa, nakakatawa, nakakalungkot, at pangdagdag pera lang talaga yung ibang side missions or ibang gigs. Nakakadagdag immersion din yung ganda ng setting, ganda ng scenery, yung ambience ba na habang nagdadrive ka sa city, yung ganda ng buildings, yung very bright neon lights or billboards sa gabi, or kahit yung nice subtle shine ng road kung umulan or pagkatapos ng umulan, pati yung mga street vendors, yung markets, or kahit nasa desert ka man, yung liwanag ng gabi, gawa ng stars at yung moon. At kahit nasa loob ka ng building, minsan makakarinig ka ng mga ambient sounds galing sa iba't ibang apartments, may mga taong nagho-holding hands, sana all, at makakita ka ng ibang tao na halimbawa bumibili sa tindahan or bumibili sa vending machine, mga ganun. So balik naman tayo sa gameplay. Pwede mong i-form yung character mo so kung anong gusto mong playstyle. Kung gusto mong melee type, edi invest ka sa body skill points, pati yung blunt type weapons or sharp weapons like samurai swords. Meron din ibang blunt type weapons like pipes or maybe a baseball bat. Kung gusto mo naman maging stealth-like, pwede din. Mag-invest ka ng skill points sa stealth at sa hacking para mag-hack ka lang sa malayo na mala watchdogs yung galawan mo. Pwede din na hindi ka madidetect. Pwede ka rin maging gunslinger kung gusto mo. Pwede kang mag-focus sa rifles, snipers, SMGs, pistols, or shotguns. Or pwede ka rin maging hybrid katulad ko. Magbabarilan, sige, or pwede mag-stealth, depende sa mood ko. Yan isang magandang aspect dito sa Cyberpunk na hindi ka ipipinalize kung nahuli ka. Halimbawa, gusto mo mag-stealth run, hindi ka babalik sa last checkpoint mo kung nahuli ka. Talagang smooth transition to open combat kung nahuli ka at habang nag-stealth ka. Para sa akin, the combat feels really solid. Hindi bullet spongy yung ibang kalaban. Hindi tulad ng The Division 2, kunwari, very bullet sponge yun. Pero dito, kung halimbawa, higher level yung mga kalaban mo at ikaw, yung gamit mo, medyo mababa-baba yung level, syempre, hindi mo mapapatay agad. Pero kung tama naman yung level mo at you're up to the challenge, then sakto lang yung combat system dito. Meron ilang mga environmental hazards tulad ng mga explosive canisters, yung ibang sasakyan na biglang sasabog, or kahit halimbawa nasa gitna ka ng gunfight, biglang e-epal yung isang gang or e-epal yung police. Malay mo, either tulungan ka nila or minsan kalaban ka pa nila. Talagang nag-iisa ka ng mercenary, maliban na lang kung nasa isang mission ka kung saan may kakampi ka. Makaka-encounter ka ng mga enemy turrets and mines kung saan pwede mong i-hack para sirain or gawin mong friendly mode para yung kalaban ang atakihin nila or sasabog. Pati yung iba't ibang cameras kung saan pwede mong i-hack din para malaman kung nasaan yung kalaban or i-disable mo para hindi ka madedetect. Overall, magandang combat system. Nakikater siya sa iba't ibang playstyle, iba't ibang combat style, depende sa kung anong gusto mo. Ngayon, tignan naman natin yung map system, inventory, crafting system, and questing system ng Cyberpunk 2077. Nung unang pagbukas ko ng map, nabigla ako. Sobrang nakaka-overwhelm yung madaming icons na wala man lang legend, walang explanation gaano, kahit i-hover mo yung mouse doon, nakaka-overwhelm lang talaga yung map na ang daming gagawin. Pero habang naglalaro ka, masasanay ka sa meaning ng iba't ibang icon na pag pinuntahan mo, ito pala yun, or pag titignan mo, ito pala yun. So, masasanay ka din, pero sana nilagyan nila ng parang short tutorial or parang window explaining na ito yung makikita mo, ito ay para dito, ganyan, para hindi nakaka-overwhelm sa tao. Yung inventory system, medyo weird siya kasi may gusto kang look pero hindi mo ma-achieve yung look kasi mababa yung stats, or may napulot kang item na napakaganda ng itsura, yung look sa character mo, pero ang baba ng stats, na mas mapipilitan kang gumamit ng isang item na mataas yung stats pero hindi bagay sa character mo. Sana ma-improve ni Cyberpunk yan, but pwede ka na din mag-craft ng armor kung gusto mo or bumili na lang. Pwede din pulot, syempre. Crafting is nice and straightforward kung saan
maghanap ka ng blueprint, either bili or pulot, tapos pwede mo nang i-craft. Sobrang useful to sa mga medicinal items like yung pag-restore ng health or stamina, lalo sa mga ammo. Early on, medyo nahirapan ako paghanap ng bala, pero over time, may napulot din akong weapon na kahit onti lang bala gumamit, okay lang, maganda. So, hindi na ako nagka-craft gaano ng ammo. At panghuli, yung questing system. Open mo lang journal at ito yung mga quest mo. You have your main missions, side mission, pati mga gigs. At nakita mo dito may NCPD dispatch. Medyo nakakalito siya to the point na ano ba dito? Ano ba yung side mission pati gig? Earlier, in-explain ko na yung side missions, nakakadagdag panlasa sa main missions. Samantalang yung mga gigs, yung mga crime stuff, yung NCPD, pang dagdag pera lang yun, pang patas ng street cred, pang dagdag EXP lang yun. Hindi siya gaano nakakadagdag sa story, pero nakakadagdag immersion lang siya sa Night City. At syempre, hindi natin maiwasan magkaroon ng mga bugs at performance issues sa mga bagong release na games ngayon. Sa unang release, very poor yung performance at ang daming crashes. Pero sa recent update na 1.06, medyo na-stabilize din yung performance issues, lalo na pagdating sa mga crashes. Nalaman ko pala na yung mga recent crashing issues sa 1.06 sa akin ay gawa ng instability ng undervolt plus overclocking ng aking 3080. Kung di ka aware, mas maganda mag-undervolt at mag-overclock sa 3080 or at least sa 30,000 series para sa power efficiency and better performance with lower temperatures as well. Pero once na naayos ko yung stability ng 3080 ko, hindi na nagka-crash yung game. So far, naka 1440p ako with RTX on, DLSS on, tapos mixed settings. Ang average na nakuha akong FPS, mga nasa 50 to 70, even higher depende sa area or depende sa setting. Kung nasa loob man akong building, minsan mas mataas. Pero hindi na siya bumababa ng 20 or 30 FPS. Hindi tulad ng unang release, pag nasa cutscene ka, minsan nasa 20 FPS or 30 FPS. Luckily, kahit nasa 40 to 50, 60 FPS range ka, dahil gawa ng G-Sync, smooth pa din siya tignan. Tapos yung mga bugs naman na nahanap ko, mga characters na nagti-T-pose, yung ibang characters hindi umuupo sa sasakyan ng maayos, may pathfinding issues ng mga NPC, yung iba nadadapa, tapos nadadamage, minsan mamamatay na lang kusa. Meron din mga physics issues, kunwari pag tumalon ka sa taas ng box, bigla kang ila-launch sa air or tumalon ka lang, bigla ka lang mamamatay. May mga ganyang physics issues din. Meron din ibang mga game-breaking bugs kung saan hindi tumutuloy yung mission kahit nandun ka na sa area or napulot mo na yung kailangan mong pulutin or napatay mo na yung enemy. Nakakainis yung ganon. Pero wala tayong magagawa kundi reload ng save or reload to the last checkpoint, and most of the time, naayos yung bug na yun. So worth it pa ba bilhin si Cyberpunk 2077? Yes, worth it na worth it. Ako kasi noon, hindi ako sumali sa hype na bawat gameplay leak na pinapanood ko, hanggang trailer lang ako. At binaba ko yung expectations ko para hindi ako ma-disappoint gaano. And sobrang ganda naman talaga kasi ang daming pwede mong gawin sa game. Ang daming side missions, ang daming mga random stuff na mga random events. Na for example, may mga question marks sa map, puntahan mo at yun yung makita mo. Minsan waste of time, pero minsan nakakatuwa. Tapos sa mga missions, may mga shards kang pwede kang pulutin na nakakadagdag panlasa sa mission or sa game, na imbis na gawa ng video ni CD Projekt Red, nag-text na lang, nababasahin mo lang, dagdag filler lang yun sa bakit ginagawa pa tong mission na to, bakit andyan yung mga character. Nakakatuwa din, nakadagdag immersion siya. Kahit may mga ibang gaming articles out there na nagsasabi na bumababa yung player base ni Cyberpunk 2077, most likely kasi natapos na yung game, nagawa nila lahat ng pwede nang gawin sa game. Ako kasi, I'm taking my time, dinadahan-dahan ko, ini-explore ko pa din, kaya madami pa rin akong pwedeng gawin. Pero kung naghihintay pa rin kayo hanggang ngayon, hindi nyo pa nabili, suggest ko, maghintay pa kayo ng mga ilang buwan. Siguro 2, 3, 4 months or maybe kahit ilang patches pa.
Madami pa din mga bugs, intayin pa natin yung mga bug fixes at performance optimizations, lalo na sa iba't ibang mods na nilalabas ng modding community. Doon mahanap niyo yung mods din sa nexusmods.com. Tulad ko, gumagamit ako ng Cyber Engine mod tweak. So, nakadagdag performance siya, siguro mga maybe 5 to 10 FPS, depende sa area, pero malaking dagdag pa din yun. Para sa akin, sa Cyberpunk 2077, each frame counts. So, worth it ba? Yes. Kailangan mo bilhin ngayon? Kung pwede mong hintayin, sige lang. Pero kung hindi, oo naman, worth it man bibilhin. Mabibili mo yun sa Steam at sa GOG. Sige, maraming salamat at kita-kits tayo sa sunod na game review. Ingat!